Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Sa gabing ito ay pag-uusapan po natin ang isang request ng ating subscriber at kabayan na si Rodel Bailon. Si Rodel Bailon ay nag-request na mag-vlog po ako ng patungkol po sa affiliate marketing. Pero disclaimer lang po, hindi po ako expert dito sa affiliate marketing. Pero bilang tugon sa ating subscriber, ay pag-uusapan po natin yan. Hi everyone! Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon and welcome back again sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, I don't forget to subscribe with this channel, Bernard T. Gabaon YouTube channel, and don't forget to hit the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. At i-likes mo na rin kabayan at i-share mo sa iyong mga kakilala. At heto na, kung ang affiliate marketing ang pag-uusapan mga kabayan, ay kaunti pa lamang ang ating nalalaman dyan. Pero bilang tugon ay kailangan nating sagutin ang ating kabayan. Pero bago ko ituloy ay shout out na rin kita, Rodel Bailon at saka Amboy Palaboy. Shout out po sa inyong lahat at sa lahat po ng aking mga subscribers at mga supporters. Affiliate marketing. Affiliate marketing, pag sinabi nating affiliate marketing, affiliate, partner. Marketing, promotion. Pag sinabi nating promotion, may products yan. At ano ang mga products? Ang products, maring physical, ito, o di kaya maaring e-books. Ganyan po ang products dito. At papaano ka maging member o di kaya papaano ka makapag-market. Of course, pumunta ka sa mga website ng mga company na nag-offer ng mga affiliate programs kagaya ng Lazada, TubeBuddy o di kaya Alibaba. Diyan, may mga links diyan, pwede kang mag-sign in diyan. At kapag nag-sign in ka, lahat ng mga details patungkol sa iyo at saka mga lahat ng details sa kanilang pinapasainan, mag-sign ka lahat doon at isubmit mo lahat ang requirements at wait ka lang kung may 5 to 7 days. Pag in-approve ka nila, yan ay ibig sabihin may authority ka na, partner ka na nila, pwede ka nang mag-umpisa ng pag-promote ng kanilang produkto. Pero bago mo gawin yan, dapat sa period na inaantay mo yung response ng kumpanya na pinag-a-applyan mo bilang partner o di kaya affiliate marketer, ay alam mo na kung ano yung niche mo. Ibig kong sabihin, kung ano yung gusto mong mga ibenta. At malinaw sa iyo kung magkano ang iyong gustong kitain para ma-base mo, makapili ka kung ano, e-book ba o di kaya physical products yung ibebenta mo. Kung sa e-books, mas malaki ang commission. Dito sa physical products, sabihin natin mas mabilis bumenta, pero mas maliit ang kita. Yan ang mga dapat mong malaman. At i-prepare mo ang iyong sarili dahil ito ay hindi basta-basta. Hindi kung in-approve ka na nila na maging affiliate marketer, pag nag-promote ka sa iyong mga platform, kasi i-promote mo ito sa iyong mga platform. Kagaya ng Facebook, kagaya ng kung may website ka, syempre mag-create ka kung wala pa. O di kaya may mga FB page o kahit anong media platform na meron ka. Diyan mo i-promote itong mga produkto. Halimbawa, Lazada, TubeBuddy, Alibaba. Yan ang mga example ng mga company na may mga affiliate programs. Halimbawa, gusto mong magbenta ng cellphone, syempre, yung cellphone na yon, i-copy paste mo yung picture. Ilagay mo sa iyong media platform. Gandahan mo syempre. At i-copy paste mo na rin yung links. Dahil kapag may nag-click sa links na yon at nakita nilang maganda at bumili sila, doon ka na magkakaroon ng commission. Ganun kasimple gawin ang affiliate marketing. Pero yung resulta ay hindi basta-basta. So kapag yan narating mo na at ikaw ay isa ng affiliate marketer ng isang company, kailangan mo nang ihanda ang iyong sarili. Kailangan mong pag-aralan, kailangan mong magpuyat dahil ito ay hindi basta-basta. Marami kasing nag-iisip na kapag sila ay pumasok sa isang pagiging affiliate marketer, kapag nag-post sila ay madali na lang
magantay ng resulta. Hindi po ganyan. Sa totoo po ay hindi rin naman madali, pero ika nga sabi nila, success is for those who are only ready to sacrifice. Kaya kung gusto mong mag-success sa affiliate marketing ay kailangan mong aralin yan ng maigi. Seryosohin mo yan at i-develop mo ang iyong sarili at kailangan magkaroon ka ng patience, sipag at kailangan magkaroon ka ng prinsipyo. Yung okay lamang yung ginagawa mo sa mga produkto. Huwag kang magkaka-paste ng ibang picture tapos iba yung link. Kaya kailangan nagtutugma lagi yung mga picture na kinapi-paste mo at saka sa link na gusto mong ibenta. Yan ang dapat nating malaman. Simple lang, disclaimer lang po kasi hindi naman po ako kagalingan sa affiliate marketing. Actually, gusto ko itong pasukin nung binasa ko pero nagkaroon lang ng shutdown sa aking company. At mayroon din akong priority na inaasikaso sa ngayon kaya hindi ko mapasok. Pero since Rodel Bailon ay nag-request ka, ay baka maunahan mo pa ako. Kaya sana ang aking sharing na ito ay nakatulong sa ating lahat. Hindi lang po kay Rodel kundi sa mga nanonood ng vlog na ito kasi ang pagiging affiliate marketer ay napakaganda pong passive income, napakaganda pong yung sideline lalong-lalo na sa ating mga kababayan na mga OFW na nandito sa Saudi Arabia at saka mga iba't ibang bansa na may oras at may dedikasyon at may passion sa pagiging affiliate marketer. Gawin nyo ito dahil marami na pong naging milyonaryo dito. At isa rin yan sa mga dinidesire ko. I hope na magkaroon ako ng time para makapasok din ako sa isang company na mayroong offer na affiliate marketer. Basta laging tatandaan, kapag may tiyaga, may nilaga. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.